Hi guys, ito si Reggie. Jerry. Kami ang Liknayan.podcast at nagbabalik kami ngayon at sa episode na ito ay sinasamahan kami ng isang eksperto sa time crystals sa atom cavity systems at siya ay si Richelle Tuquero na isang instructor at graduate student sa National Institute of Physics. So hi Richelle. Hi Reggie. Hi Cherry. So, thank you for having me. Salamat din sa pagtanggap ng invitasyon namin. So pakinggan namin yung balita tungkol dun sa papel mo from last year, kaya naisip namin na magandang mapag-usapan. Richelle, bigyan mo naman kami ng background kung ano yung mga kung paano ka napatpat sa position na ito muna. Napunta ako din nung third year ng undergrad. So, pumasok ako sa Theory of Quantum Fluids group under kay Jason Cosme. And then, hindi talaga time crystals yung una naming chinek out. Yung tinignan namin una is yung density wave phase. So, sa atom cavity system din siya, but focus siya sa self-organization or yung pag-a-arrange ng mga atoms. Pero after a year, naisip namin, okay, kasi may bagong paper na kaka-release dun sa discrete time crystal. And since part naman dun na theorist yung advisor ko, yun na yung tinignan namin after kasi tapos na yung project namin for density wave phase. So yun nga, try out namin siya for a year and that's the result of the result is the paper na nabasa. And even up to now, time crystals pa rin yung tinitingnan ko but not on the discrete case, pati na yung continuous time crystals. So, yeah, primarily siya, like, result ng advisor, kaya parang yun yung ginawa namin. So, yes. Oh, interesting. Taga saan ka pala? So, yung gusto ko lang matanong kung ginusto mo ba mag-physics mula high school? So, nung UPCAT, di ba may shade doon kung ano yung gusto. Tapos, lumabas kasi doon is merong applied physics. And I was like, okay, parang astig, applied physics. Oh. Parang, kaya kinlik ko. Then, hindi pa updated yung DOST noon. Physics is isa dun sa pinakamalaki yung stipend. So, hindi ko siya. Motivation talaga yun. Cherry lang motivation. Kasi ako din pala yung degree mo. Hindi na, magkatulad na sila lahat ngayon. So, nawala na yung motivation. Nawala na. DOST, baka naman. Madami na daw nag-physics kasi. Oo nga, pero grabe, kumpara ka nung time ko at saka yung recent batches, ang dami ng physics majors compared dati. Kaya so, kami ata dati hindi na masyadong kailangan. Mga 20 lang ata kami, 30. So, mas konti pa kayo. Yung batch namin ata mga 80 or 90. Mix na yung pure tsaka applied. Sa start? Sa start. Ilan yung biglang na ganun after. Natanos after. So, mas gusto ko talaga yung ginagawa kasi bagong pasok pa lang yung advisor ko dun sa nung time na mag-apply ako. Tapos nakita ko yung research niya, nagustuhan ko kaya dun ako nag-apply. Tsaka addition din dun is nag-start kasi yung pandemic during that time. Nung third year ko, yun yung start ng pandemic. So, inisip ko rin na kung gusto ko magiging experimentalist, medyo mahirap siya kasi pandemic. So, baka mas hindi ako makagraduate on time. So, kaya mas maganda na nasa field lang ng theory or numerical work. So, kaya andito ako. May advantage ba if mag-applied physics ka and then do theory work? Meron siyang advantage for me dito sa field kasi yung advantage ng applied kasi sa pure is yung mga coding classes, mas marami sa applied compared sa pure. So, mas may advantage ako doon. Kaya, tsaka marami kaming numerical work. So,
Okay siya. Ay, But ayan, pure na, ba? Puro math heavy ang pure. oo. Tsaka electives dun, so depende sa kanila. Naiinggit nga ako dyan sa mga instro majors kasi may madami silang coding, tapos sa mga pure kasi, o halimbawa kung ako na lang, natuto lang mag-code nung kailangan ko na. So, Same. natuto naman ako eventually, saka nag-aaral naman ako sa class, though talagang yung natuto ka mag-code nung kailangan mo na. So walang mga hardcore na classes din talaga na gaya nung sa aking instro. Pero ayos din naman siya. So, interesting. Tapos nagamit mo yan guess, kasi madami kayong numerics sa simulations niyo, no? Yeah. Oh. Actually, madami kaming AFI sa lab. Lahat ata ng grad student, mga AFI siya. Sa lab namin, AFI sila Nice. ng galing. Happy instro. Punta tayo dun sa expertise talaga na Richelle bilang guest namin sa podcast, at sobrang exciting na pag-usapan ng time crystals. So, Richelle, baka mabahagi mo sa amin kung ano ba talaga yung time crystals, at yung sa topic pa ng research mo, dissipative time crystals sa atom cavity system. Pwede mo bang kaming bigyan ng mabilis na background kung ano itong mga to? So, yung time crystal, pwede mo siyang siguro i-compare muna sa classical crystal. So, sa classical crystal, alam natin yung mga atoms naka-organize siya. So, meron tayong tinatawag na space symmetry breaking kasi hindi na siya magkakadikit yung ating atoms. But in the case of time crystal, meron na siyang time translation symmetry breaking. To explain it, for example, say this is my hand. Ito yung state niya at some time t1. And then after some time, magiging ng ganito yung state. And then again, it will turn back. So para siyang nag-oscillate na state. So nagpapalit siya. Pwede natin siyang imaginein as a sine wave or cosine. So interchanging lang siya ng states. Sa interesting part naman ng dissipative time crystals, it's also just a category ng time crystal kasi by the word dissipative, ang ibig sabihin lang nun is may mga lumalabas or open quantum system na siya. Sa case ng atom cavity, it's the photons. So, maybe describe ko muna yung atom cavity system. So, yung atom cavity system, meron siyang mirrors. So, you have two mirrors and then perpendicular doon, meron kang laser. Yung laser, they will pump on both sides and then magka-create siya ng standing wave. The interesting thing dun sa system is that kapag malaki yung intensity or it's greater than the critical value, there magsascatter yung photons in the cavity axis. Tapos yung mirror natin, hindi siya 100% reflective. So merong mga photons na lumalabas. So kaya siya naging open system. And then sa time crystals doon, we can see that if we modulate or yung pump intensity ginawa natin say an oscillation or a sine wave, mag-observe tayo na yung state or interchanging of state is now a subharmonic response, or yung pag-change niya, yung pag-change is if say this is period 1, this is period 2, period 3 ng ating pump or in pump intensity. Sa ditong state na ito, say that's an even state or naka-transform siya into this even checkerboard pattern. Pwede natin imaginein yung checkerboard or chessboard or say black. Then after one period, it's going to be white. And then another period, it's going to be black. So it takes 2 periods para bumalik siya dun sa state na yon. So binrake niya yung discrete time translation symmetry. Yeah. I guess gusto kong intindihin lang sa mas mababang perspective. yung crystal lattice, yun yung starting point ko. Ayun ni Jerry yung mga mas expert dito, si Jerry Matt piece. Tapos yung time translation invariance, inaintindihan ko din. Alam mo sa cosmology kasi hindi
time translation invariant ang cosmology kasi nag-expand as nagkaka-structures ka. So, pag ni-reverse mo ang pagkakaintindi ko dyan is pag ni-reverse mo yung time backwards, you will get the same state if time translation invariant. If not, then iba na yung makikita mo. Tapos sa crystals, halimbawa kung may lattice ka, tapos i-push ko yung time, check ako ng 2 o'clock, iba na yung shape ng lattice, o iba na yung position nila siguro, o iba na yung nakita ko. Sabihin ko na hindi siya time translation invariant. So, ganito ba yung time crystals? Yung time crystal, hindi talaga siya crystal in a sense. Ano lang siya, para siyang, tinawag lang siyang crystal kasi nag-break siya ng symmetry. Pero it's mostly about observation of oscillations or yung paghahanap natin na parang nag-iiba siya ng state after each time. So, When you say symmetry, parang siyang, actually, naisip ko pa rin is crystal lattice mismo, tapos may time varying term lang. Tama ba yun? ay, hindi siya, wait. So, paano ba ito? So, walang crystal, no? Walang Kakalimutan ko na yung crystal. crystal. Wala talaga siyang, kung lattice lang, yun yung result lang nung standing wave potential, pero wala talagang crystal. Tinawag lang siya dun kasi, well, fancy Or term. Yung time mismo yung may structure. Parang ganun. Pwede parang ganun na after one period, nag-iiba siya ng state. So, yun yung parang structure niya mismo. So parang instead na imagining ko siya as halimbawa solid state na lattice, each component lang lattice is time. Pwede. Halatang din namin nagigets ni Reggie. Hindi ano rin talaga siya medyo, yung definition ng time crystal right now kasi, dinidepend lang nila kung may observable tapos oscillation, then sinasabi na nila na time crystal na yun. So, kaya medyo Pero nakakalito rin siya. pag-observe niya, yung pag-observe niya since, di ba, kung ang ini-imagine ko is time na lattice, ang pag-observe sa kanya as an ensemble or per component? As an ensemble siya. So, buo yung titingnan mo. Kapag yung discrete time crystal, yung ino-observe mo is parang yung arrangement ng atoms. Pero pag continuous time crystal, ang ino-observe mo is yung mga photons na lumalabas sa cavity. Kasi continuous yung... Kasi ano na yung pump niya, constant na. Wow. Pero ang nangyayari, yung photons, yun yung nag-oscillate. I guess kanina yung role ng mirrors na nagkukos ng open quantum system ay siya yung nagkukos ng dissipation. Kasi hindi siya 100% reflective. So yeah, parang laser din pala. May laser. Laser. Yung laser yung parang knob para maka-observe ng time crystal. Tapos ano yung pump? Yung laser pump yun. Yun yung okay. So tapos yun yung binaba sa atong cavity. Nagigets ko na din. Oo. So, may pwede ko pa din pala imagine na may lattice. So instead na imagine kong atoms itong mga to, this is a quantum state. Tapos, pinupush ko in certain directions in time. Pwede. Ang ano lang kasi niya, ang ano lang kasi niya is, kasi pwede siya, depende kung anong type of time crystal yung titingnan mo. Pag discrete, yun yung ino-observe. Pero pag continuous yung atoms. Basta yung main characteristic lang ng time crystal is yung wave or yung oscillation.
Kung may share ko nga lang din, narinig ko na sa cosmology yung concept ng time crystal, tapos yung idea na yung universe natin came from an earlier one na nag-collapse. Bali, may expansion kasi. Expanding universe, as nag-reach ng maximum, nag-collapse. Tapos expand ulit, tapos nag-collapse. Tapos time crystal universe yung tawag. Doon di ako expert. Kaso na-encounter ko yung possible overusing ng term na sa ibang context na din. No, mas nagigets ko na siya ngayon sa paliwanag mo. So yung dissipation na paano ulit yung pagpasok niya? Ano lang siya para unang-una observation ng continuous time crystals. Pangalawa is actually yung dissipation is what we found to be na nag-help para mas maging robust yung time crystal. So instead of it na parang pinapatay niya or minimelt away niya yung time crystal, yun yung nagpapa-robust or buhay sa kanya. Kasi umiinit kasi yung nasa loob sa atom cavity system dahil sa laser. So para hindi siya sobrang uminit, may dissipation. Interesting. Una, tunog counterintuitive siya kasi pag inisip mo dissipation, inisip ko patayin niya yung oscillation. So actually, dyan sa setup na yan, kasi pinapainit nung lasers ba yung system, nakakatulong siya na gawin robust yung time crystal. Wow. So next one, ano yung pwedeng maiambag ng dissipative time crystal itong pag-aaral ito sa fundamental physics? Well, ang maganda sa kanya is kasi bagong phase of matter siya. So, lately lang siya na-observe. I think sa dissipative time crystal, that's 2021. Then, and next is continuous 2022. So, medyo bago pa siya. And a nice thing about it then is, first, yung symmetry breaking niya. Second is, yung, general idea lang on how you can observe it. It's already a good thing. And I think yung pinakaano sa kanya is yung gusto ng mga, physicists, especially in condensed matter, yung pag-observe ng mga phases and how they can manipulate it. So, that's a good thing then. And normally May kasi nabasa ako sorry. Yeah, may nabasa kasi ako kanina. Nag-try ako magbasa. Na the application of time crystals daw, they're good for quantum devices. So, since nasa generation tayo ngayon na ang dami nang nagde-develop ng quantum computers, makatulong ba yung research on time crystals to realize a more robust quantum computers? Yes. Kasi that's one application din ng time crystal, yung quantum computation or say yung quantum clocks. And ang pinakamaganda sa kanya is mayroon siyang well-defined frequency kapag may mahanap ka na time crystal. So kapag mayroon siyang well-defined frequency, alam mo na yung behavior niya. So it makes your system much more predictable. Especially kasi quantum system siya, which is the problem sa quantum system. Second is yung robustness niya. Kasi yung one characteristic of a time crystal is that it should be robust. So kahit ibahin mo yung iyong say initial state or kung paano mo siya ginawa, it should still be robust, it should be long-lived. So, yeah, okay siya na application yung time crystal application ng quantum computers. May curiosity din ako. So, sold naman ako dyan sa mga dahilan na syempre. Yung sinabi mo kanina na bago siyang phase of matter, ito ba yung same na context na may solid, liquid, gas, tapos time crystals? Parang ganun siya. Kasi ang ano lang nito is, wow. Medyo may specific lang na mga parameters, tapos medyo medyo moody siya minsan kasi kailangan tama yung frequency mo and whatnot. Same siya na application. Kasi yung solid liquid gas, din yung symmetry breaking din siya. So,
meron ding presence nun. Siguro so yung for time context ng general audience natin, ilan na bang phases of matter? Nagibilang na ako. May- Anim na nabibilang ko. Parami yan. Liquid siya. Plasma, BC, Solid time BC. crystal. Actually, hindi ko alam kung ilan na. Kasi ang alam ko, parami din siya. Pwede kaya magkaroon ng phase diagram to represent na ma-accommodate lahat na ng so far phases na. Hala, hindi na siya 2D lang na phase diagram. Oo nga, may yan. Dami parameters din siguro na. So, pwede mo bang ibahagi kanina ulit yung experimental setup? Mabigyan lang ng picture yung mga audience namin, pati kami na hindi naman expert talaga dito. Specifically yung, ang ganda ng pagkaka-describe mo ng atom cavity system kanina, kung baka makapagbigay ka pa ng mas madaming details. So, yung mismong lang niya sa experimental setup, for the atom cavity system, again, meron siyang mirrors, tapos may laser pump ka. And yung laser pump yung vinavary mo para maka-observe ka ng different phases. Yung sa ibang experiment, ang ginagawa nila is yung kanilang yung interaction ng atoms yung vinavary nila. Tapos yun yung ginagawa nila ng pinaikot-ikot nila. Pero dito, it's just your laser pump. And yung ibang mga techniques na ginagawa, iniro-rotate nila actually yung cavity just to observe. Pero, well, ang mas maganda pa rin is, for me, sa ginagawa namin is perpendicular. So, yun yung normal setups. Tapos, mainly ang tinatrap nila dun sa loob ng cavities, mga BEC, yung Bose-Einstein condensate. Tapos yun yung kinokontrol nila para mag-transition. So, yeah. To time crystal? Kaso before siya mag-transition to time crystal, marami muna siyang dadaanan na phases. So, ayun nga, may phase diagram na. May phase diagram Okay. So, tatawid mo na to. So, una, may ano ba? Sorry, may special kind of setup, like anong klaseng laser or anong klaseng mirrors? Maliban sa Boston AC. Well, may iba't ibang setup kasi sila. Minsan, red detuned or blue detuned. Depende yung mga experimentalist kasi yung mas may alam doon. So, ang alam ko lang is red or blue detuned, tapos binabari namin yung numbers. Tapos, sa some setup, yung sa setup ng Hamburg, ang ginagawa nila is yung kappa nila, which is yung dissipation na rate ng photons, yun is approximately the same sa recoil frequency ng laser. Pero may setup din na iba, which they can use to observe time crystal as well, is sa Zurich. Yung dissipation nila is much, much higher than the recoil frequency. So, I'm not sure, yun lang kasi yung naglalaban na mga setup for the atom cavity system. Tapos yung ibang mga setup na, I'm not so familiar, but you can observe it in different systems as well. Pero visible region lang yung kailangan na laser. So far, yun pa lang ata yung ginagamit. I'm not sure kasi ang ginagawa lang talaga namin is yung parameters namin, binibase namin dun sa parameters ng mga experimentalist para maging siya. Mas close to physical system. Siya. So, visible. May follow-up ako ng curiosity kasi sabi mo kanina nang ma-activate yung time crystal, tinataasan ba yung intensity or yung frequency yung may threshold? Yung tinataasan actually is yung intensity ng laser pump. So, ang transition niya is, pwede natin imagine nakaganito lang yung BEC. So, it's just straight. Na-occupy niya lahat. Pagtaas mo sa kanya,
mag-organize siya na parang checkerboard pattern or yung chessboard. Doon siya sa iba't ibang site. Tapos pag increase mo pa sa kanya, magta-transition na siya dun sa limit cycle or yung continuous time crystal. Yun yung pwede. Pero, ang pwede din gawin is, ilagay mo muna yung pump intensity natin is mataas na siya para mag-organize sa checkerboard pattern yung ating BECs or yung atoms. And then, i-oscillate natin or gawin natin ng sine wave yung ating pump. Depende dun sa frequency tsaka amplitude ng pump, makaka-observe tayo ng time crystal. Meron ding hindi. So, it depends also in your parameters. Hindi ka lagi makakahanap ng time crystal. Interesting yung pagka-transition from BEC to time crystal. Kasi yung BEC na imagine ko, o sa isang episode nga na kasama din si Jerry, yung BEC ay picture ko ay alam mo, mga atoms sa tinamad, so pumunta sila lahat sa ground state kasi kundi tapos yung hindi ko ma-picture yung sa sinasabi mong checkerboard. So ano yung mag-organize sa chessboard doon, so na may conditions ka na yung pump mo creates a time crystal. So nasan yung chessboard pattern? At yung chessboard nagagawa siya dahil dun sa laser kasi may standing wave. So yung laser, gumagawa siya ng lattice. So pwede nating imagine na yung parang lalagyan ng itlog. Parang nodes. Parang nodes. Ganun, gumagawa siya ng ganon. Then, pwede nating isipin. Yung laser, yung fringes to ng laser, yung gumagawa ng chess. Oo. So, nag-standing wave siya. Tama. So, there's a standing wave. May points na high energy, may points na low energy, na wala. So, yun yung determine ng black and white sa checkerboard. Na-gets to. Natutunan namin na bago siyang phase of matter. May idea na kami na hindi siya talaga best way siguro imaginein na lattice. Kaya na, pag crystal kasi, unang resort ko mag-imagine ng lattice or oo nga. Actually, yun yung naisip ko, diba, nung sinabing time crystal. Parang dalawang concept siya na pinag-combine, yung crystal tsaka yung time. So, kaya siguro nahirapan ako intindihin. Kasi pag crystal automatic, ina-assume kagad natin na lattice structure yan. Tapos kung nalagyan ko ng time, parang pinapag-propagate mo lang ba yung crystal na yan over time or what? Yung yung cover ng nature sa time crystal, totoong crystal talaga yung dinrawing nila. So, hindi rin yun tama. So, minsan... Oo, yun din. Nakikita ko rin yun. Sorry, tapos inisip ko na. Kaya naisip ko rin talaga na baka crystal siya na may time varying term. So, part sila ng ng dahilan. Kaya nakakanito. Nililito nila tayo. Wala dun sa set pala ng mga tanong na nahanda namin ata. So, curious ako kung ano yung mga physics na pumapasok sa pag-analyze ng time crystals. I guess quantum mechanics, Hamiltonian, stat mech. So, ang pinaka niya lang is, so meron kang Hamiltonian, and then, gawan mo siya ng, i-map mo to the Fokker-Planck equation para magkaroon ka ng equations of motion. And then, yun yung isi-simulate mo. Tapos sa pag-analyze mo sa kanya, you use Fourier transform to check kung meron siyang frequency. Kung meron siyang frequency na well-defined, it is a time crystal. Tapos dapat robust. So, in case na robust, hindi pwede yung mean field lang kasi, mean field lang kasi, di ba sa quantum mechanics nagva-vary yung initial state and whatnot. So, yun yung ginagawa namin. Ang ini-implement namin doon is yung method na phase-space method. So, kumbaga meron kang ensemble or collection ng mga iba't ibang initial states, pinaparan mo siya isa't isa,
Then yung average niya, yun yung behavior nung or dynamics ng observable. Tapos yun din yung magde-determine kung gaano ka-robust yung crystal. Actually, hindi pa kasi super alam or wala pa kaming super defined na idea kung paano maka-observe ng time crystal na robust. Kasi kung makikita niyo yung phase diagram ng time crystal, hindi siya yung parang isang line na ganon. It's like a clump ng island. So, may mga parameters na hindi ka makaka-observe, meron. Ang alam lang namin is, pag tataasan namin tong parameter, mas lalaki yung island. Pero hindi talaga niya makukuha lahat ng parameters. So, parang may sweet spot talaga, no? May sweet spot siya para ma-observe yung time crystal. So, dun sa mga labs na naka-observe na daw, na-mention mo na meron na in Zurich and yung isa pang lab na sa Hamburg. Sa Hamburg ng time crystal. Ano siya? I mean, stable siya or masyadong cost efficient ba or masyadong magastos sa yung time crystal na na-observe nila is ang ano niya is yung problem, stable siya at the beginning, so okay siya. Pero yung nakita nila is yung mga atoms ay nag-escape. So, dahil sa pag-escape ng atoms, dun siya nagme-melt. So, unless na meron silang magawang idea na kulungin yung buong atoms talaga na hindi na sila makaka-escape, dun lang nila mahahanap yung super na long-lived na time crystal. Anong atoms? Lifetime niya ngayon? Yung mga pa namin, I think nasa milliseconds pa lang ata. So, minutes lang. Pwede ko siyang i-check, pero mostly ganun lang yung mga time. Wow, so kailangan mo mag-catch ng time crystal within a millisecond. Anong kind ng atoms ito? Bosons. I meant kung base talaga ako. Hydrogen, nitrogen, oxygen. Rubidium yung ginagamit namin, rubidium. Lithium. Hindi ko lang related sa tanong ni Jerry in terms of cost. Halimbawa, itong kind ba ng experiments na nagagawa nila ay kayang gawin sa, given ang constraints sa NIP o sa Pilipinas, elsewhere. Pati sa simulation side, mahal ba yung simulations nyo? Pwede naman siyang gawin sa sa personal computer. Sadyang matagal lang siya. For example, yung minsan mga simulations ko is if isang lang siya, isang parameter, 2 or 10, 1 week. Pero kung gusto ko ng nagra-run siya sa aking laptop ni Lumari. Oo. So, yung maganda is meron ding supercomputer yung DOST dito, yung ASTI. Ginagamit ko siya dati. Tapos, yung simulation ko, yung mga phase diagram, yung sa na-publish, months siya before natapos kasi madami. Wow. Laptop pa ba ginamit mo doon? Yung sa yung sa isa-isa lang, yan yung pero yung sa buong phase diagram na month, yung DOST, nasira nga yung laptop ko dati, ginamit ko na. Kaya nakabili ako ng bago na. Oo, nagka-experience din ako na nag-run ako ng sobrang tagal, pati hindi pa ako nag-utilize HPC, nasira ako yung laptop ko, nag-blue screen. Grabe. Yan ang problema ng mga calculations people. Kaso kung ganyan pala yung simulations, may mahal din yan. So, hindi siya, di ba? Hindi siya yung... Pwede, yung iba ang ginagawa lang nila is kino-course nila or like, maliit lang yung parameters na tinitingnan nila. Then, instead of yung, di ba, normally ginagawa namin is say 1,000 trajectories for each parameter.
ganon, para maka-observe ka ng magandang dynamics. Ginagawa lang nila is 2, para lang ma-check na robust yung time crystal. Tapos kino-compare lang nila yung dynamics ng 2 trajectories. Yun yung mas cost efficient. So, pwede siya. Pero hindi lang ganun ka-ganda yung figures na makukuha mo or ganun ka-accurate. Thanks. Yep, ang ganda ng picture na nabigay mo sa amin. Pati mahalaga yung yung practical side nga ng things na to, kasi kung mag-iisip ka halimbawa na research mo, 'di ba? Maganda kung ma-realize mo kung doable ba siya in laptop or ano yung kailangan mo na resources. Lalo sa setting sa Pilipinas, kasi di mo alam kung ano yung resources na abutan. Kahit nga ano yung mga papel sa thesis ay resource. Bahagi mo naman, ano yung potential breakthroughs kaya na sa field? So, and I guess nagigets ko na batang field ito, time crystals. So, ano yung potential breakthroughs, halimbawa, na pwede mag-lead sa isang significant na practical application? Well, parang nasabi ko siya dati, pero ang pinaka-potential breakthrough lang sa experimental side is yung yung mga atoms, para hindi siya mag-escape, para magamit mo siya sa experiments. Pero in terms of theory, siguro yung pinakamagandang breakthrough is magkaroon ng analytical idea kung paano or saang parameters mahahanap yung mga time crystals, para hindi na need gumawa ng mga phase diagrams, kasi yun yung computationally expensive. So, So, yung state niya ngayon ay pure numerics yung field? Yung state ng ginagawa namin? I mean, yeah, sabi mo, ang magandang breakthrough talaga ay analytical na description. In terms of sa theory, yung mahanap yung analytical. Tapos sa experiment naman ay ma-prevent yung atom sa pagtakas. Yes. Yung rubidium. So, bakit tumatakas yung rubidium? Hindi ko rin actually alam kung bakit siya tumatakas. Reality. Reality. Another curiosity, yung bakit rubidium yung choice? I mean, kasi I think ang pinagpipilian lang nila is yung atoms na pwede kang maka-observe ng BEC. Kaya rubidium atoms. Pero may nabasa ako na isa rin ginagamit is ytterbium. Pwede din So, kasi siya. mas preferred ba kapag rare earth? Or mas may potential kang makagawa ng BEC kapag rare earth? Hindi ko actually yan naisip, so I'm not sure. Kasi in terms of theory, yung nagbabari lang sa kanya is, sa equations, is yung mass niya, mass ng atom. So, in experiments, hindi ko sure kung paano. So, yeah. Kung ano yung reason. So, rare earth yung rubidium, pati ano pa yung isa, Che? Ytterbium. Ytterbium. Baka hindi na ginagamit yan daw. Okay. May picture ako na nakukuha na nag-imagine ako ng phase diagram, kasi sa lahat ng dinescribe mo, Richelle, yung palaging kailangan mo mag-BEC muna bago ka mag-time crystals. So, siguro, sabi mo, inaccurate picture ba na isipin kong yung phase diagram na time crystals, palaging katabi niya BEC? O may ibang conditions ka nang nahin? Ang kadalasan lang yung katabi is yung super radiant phase. So, after pa so yung BEC, normal phase siya, or kaano siya ng normal phase. And then, meron pa siyang super radiant phase. Sa super radiant phase, yun yung katabi ng time crystal. And then, chaos na nun after. So, parang ganun-ganun na siya, magulo na. Si super radiant phase, marireach mo siya dahil tinaasan mo yung pump pumping intensity.
Tapos Common. after a certain threshold, tsaka siya magiging time crystal. So, salamat, Richelle, sa pagbabahagi mo at pagtuturo sa amin ni Cherry pati sa audience tungkol sa time crystals. So, bilang huling... Mga bagong terms. Oo nga, nag-gets talaga namin. Bilang huling mababahagi mo, magbigay ka naman ng advice sa mga, halimbawa, yung mga estudyante o aspiring researchers kung gusto nilang mag-pursue na research sa time crystals. Pwede siguro dun sa mga nag-chill lang kasi ako halimbawa mag-chill lang ako, gusto ko lang i-follow up yung field. Ano yung pwede kong puntahan? Yung pinakamaganda talaga is yung YouTube kasi maraming mga talk regarding time crystals doon. So, pwede mo siyang Magiging isa i-check. tayo doon. Yes. Oh. Tapos may mga, may mga like 5-10 minutes video ng description ng time crystals. Mas maganda siya kasi ang ginagawa nila is na-animate nila kung ano yung na-observe. So, mas magiging understandable. Then, meron ding mga magagandang articles na nasa internet regarding time crystals. So, pwede din yun i-check out. Kasi yung kasi na example, pumunta sa archive, pwede rin. Kaso ang problem niya is kapag hindi pa sila well-informed dun sa field. So, siguro dun sa general public, more on YouTube talaga siya. And then kung example, you want to study time crystals, then come to TQF, Theory of Quantum Fluids Group. Ginawa na. Maganda siya kasi bago pa lang siya and medyo mataas ngayon yung hype regarding time crystals. So, yun Since lang. siya, since new field siya, does it mean na mataas din ang demand in terms of quality of publications or mga ganun? Or highly competitive siya at this time kasi ang daming gustong i-explore yung field? Well, in terms of parang yung competitive sa kanya is since medyo hype nga siya, nagpapaunahan sa publications ng pag-observe ng time crystal sa iba't ibang parameters. Nangyari kasi sa amin yan, like may ginagawa kaming paper, then naunahan kami. So, kailangan mas mabilis ka. Yeah. So, kailangan mabilis ang computers. Yes. Lalo na siguro pag mga experimentalist kasi mas yung resources ng experimentalist is mas mataas in terms of their experiments. Thanks, Richelle, sa pagbabahagi sa aming episode at madami kaming natutunan tungkol sa time crystals. Pati so good luck sa MS at research mo at sa pag-check at bilang instructor sa NIP. At yun nga, kung interesado ang mga manonood namin na matutupad tungkol sa time crystals, YouTube. Tapos kung mas naengganyo kayo, pumunta sa mga detalye archive. So salamat to Sir Reggie. Sorry. And Richelle. Ikaw lang naging